So what's up mga ka-chicks? Welcome back sa panibagong video ko and welcome back sa channel ko. So sa video na to mag-unboxing na naman tayo. So may mga dumating na naman na stocks kay Shopee. So order tayo ng order, no? Kasi nga pandemic, so we're trying something new naman. So nag-start na kasi din ako mag-stream. So yung name ng FB page ko is Dominatics Gaming. So ito siya. Ayan, ulog. So ito, ililink ko na lang yon and then palike na lang din. So basically bumili tayo ng ng capture card, saka ng adapter para dito sa sa phone to PC para mas smooth siya. So lalaro na rin kasi tayo ng ML, tapos COD. Basically hindi naman tayo pro, no? Hindi tayo pro. Gusto lang natin mag-stream. So ayun, let's open, tingnan natin kung gagana. So itong capture card, capture card is nasa 350. Mura siya actually. Nagulat din ako. So hindi ko lang alam kung gagana siya. Tapos itong adapter naman is nasa 490. So tinignan ko naman yung yung mga reviews nila. Okay naman. So tingnan lang natin kung gagana. Hopefully gumana para di aksaya sa pera. So let's start mag-unboxing. So unahin natin yung yung capture card. Okay. So ito, HDMI capture card. So this capture card HDMI. So tingnan natin. Magagana. So para saan ba tong capture card na to? Kasi nag-stream ako, ang gamit ko lang is Omelette Arcade, kung alam niyo yung application na yan. Okay naman siya. Kaso nga lang, mas maganda kasi kung capture card para mas smooth. Ayan, so tingnan nyo guys, meron siyang manual. Tapos ang manual niya, nakakatuwa naman kasi meron na siyang manual nung para gamitin sa OBS. So sana siya. Doon, gumana. Okay, sige. Try natin to. So ito lang siya. Wait lang siya guys. Yan. Wala pa kasi tayo pambili nung nung tawag dito, Elgato. Mahal yun. Parang 10,000 yun talaga. Yun talaga napakagandang magandang capture card. Yung mga professional streamer kasi yun yung ginagamit nila. Tayo eme-eme lang. Next naman, ito itong adapter. Okay naman. Di bubble wrap. Medyo poor lang yung pagkakaano ni seller dito. Pero sana nga gumana. Tape. Scotch tape. Okay. Ayan. Okay. So ito siya guys. So tingnan natin kung gagana. Gusto ko yung mga ganito, no? I mean, nag-unbox ng mga gamit. Ayan. So lagay muna natin dito. Bago ako magbalat. Nayari na kami kami Diana. So, sinusupport niya is USB, HDMI, tsaka Type-C. So, tingnan natin. So, actually, kung streamer ka, ito yung isa sa ito yung dalawang gamit na kailangan mo. Siyempre yung HDMI. So, may HDMI na ako rito sa PlayStation. Ito. HDMI ko. So, itatry natin to. Okay? A few moments later. So yun guys, kinonekta ko muna tong webcam na binili natin. Tapos inopen ko tong OBS.
para ano, step by step natin siyang gagawin. So ito yung HDMI capture card. So lalagay natin siya. Tapos ito yung adapter. Ilagay natin siya sa phone. Okay? Tapos itong HDMI connect natin. Connect natin siya. Lord. So, sana talaga gumana. Ayan. So, naka-connect na siya. So, let's see. So, binuksan ko tong OBS. Walay natin itong video capture card. So, ang gagawin nyo lang para i-add as itong video capture card. Tapos, okay nyo lang. Tapos, OBS, USB video. So, capture audio. So, ayun, tingnan natin kung gagana siya, kung sinusupport niya. So, nakita nyo, no, wala pa. The video, itong resolution. Nice FPS. Okay. So, tingnan natin, no? A few moments later. So, sad news guys, no. Ang nabili natin na na adapter. Ito. Pang MacBook. Okay. So, wala kasalanan si seller doon. So, ang fault is nasa akin kasi yung yung description nasa pinakadulo. So, ang haba. Wala camera ko. Wait lang. Ayan. Ang haba kasi ng description nasa pinakadulo is for MacBook. So, hindi ko na napansin. So, ayun. Mali. So, kanina ko pa siya na-try sa phone ko kasi ang phone ko is Realme. Hindi siya hindi siya compatible. So, ayun. Well, ang good news guys is itong isang HDMI naman na itong video capture card naman natin is nagana. So, ipapakita ko sa inyo. So, ganun ulit. Add natin video capture card. Tapos, USB video. So, yan o. Natin kinonekta ko pala siya sa PS4 ko. So yun, nakikita nyo gumagana naman si video capture card. So yan o. So pwede tayong yan. So hindi siya ganun ka-smooth. At tawag dito siya ay 30 FPS lang, pero okay na din for 350 pesos, no. Maano mo siya. So yun, doon tayo nagkamali tayo sa sa ating binili na adapter. So maghahanap na lang tayo, no, kung anong pwede rito. Pero sulit yung HDMI for 350 pesos may may ganun ka na. Okay. So pwede natin itong tanggalin. Ayan. Tanggalin natin itong OBS.
So yun guys, no, na-try natin yung binili natin. So unfortunately, ang nabili nga natin is for MacBook. So hindi talaga siya gagana sa sa PC tapos sa Android. So the fault yun nga, the fault is on me kasi hindi ko na masyado nabasa yung pinakadulo. So wala. Hindi natin mapapalitan yan. So ayun, maghahanap uli lang tayo ng compatible na na adapter ng Android to PC. Pero yung capture card okay. So gumagana siya. So ayun. Thank you for watching this video sa unboxing and then sa papanood dito sa what do you call this, pag-install sa OBS. So magkakaroon ba tayo ng mga ganitong videos? So hopefully that you can still watch, please do subscribe, and also please do subscribe, like and share mo na din, and then hit mo na rin yung bell button para updated ka sa mga videos ko. So ayun, si Kuya Jeff, wishing you good health and always keep safe. That may pandemic na tayo, may pandemic pa, so huwag kayong mawawala ng pag-asa, lahat to matatapos din to. So see you again sa next video natin. Bye.